Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. So ngayon, Yung pinapangako namin na maliligo kami, ito na, nakapagsabot na kami. sabot. Anong pangalan ng falls? Banwagon Falls. O, pupunta kami ngayon sa Banwagon Falls. Excited na kami dahil first time po namin pumunta doon at ito ay kanang dahil sa COVID, walang turistang maraming pumupunta doon. So, kami muna yung pumunta. Yeah. Tara! Baon namin. Kita-kita doon. Baon namin. Ito yung baon namin. Tapos meron. Saka nagdala kami ng gitara para magkanta-kanta kami doon. Para magpuno tong bag namin. Ito mga bihisan. Yung mga bihis namin, hindi kayo makana dahil Nangyari sa shade mo. wag mo muna yan. Tapos nagdala kami rin ng tubig kasi Mainit mauhaw doon kami doon. dahil mainit may yung tawag yung higdaanan, ma'am? Hindi ko alam anong higaan. Higdaanan ba sa kanang sa daplin sa Yung nasa beach? parang yan. Asan beach? Mayroon dun, ma'am. Okay. Tara na, baka excited na ako. Yes, excited na kayo. Tara na, tara. Rush guard na ako. Naka-rush guard. So information guys, yung falls na inaanuhan namin ay malakbay lang no. Lalakbayin lang namin kasi malapit lang dito sa amin. Oo. Sige. Kita-kita tayo kapag malapit na kami doon kasi medyo baka malobat na yung aming cellphone kasi hindi kami nakapag-charge at baka hindi matuloy yung vlog namin. Mag-ingat ka naman dyan, ma'am. Ayun na oh. Babalikan ka namin. Hello guys, nagbabalik kami ngayon. Malapit na kami sa Banwagon Falls. Kunting tiis na lang. Yes. Tara na. Ma'am, saan yung Excited na akong maliligo. Walang entrance ma'am kasi hindi pa kasi ito Bago pang hindi pa masyadong sa mga tao dahil bago ito na tuklasan. Kuanin mo to. Dalhin mo itong pagkain. Yes, dahil magkakanta kami. Nasaan na yung lechon manok natin? Nasaan na si manager, hindi pa Kami lang yung pupunta doon kasi si manager na may duty kaya. Sige, kanta muna tayo guys. Ano ba yan ma'am? Despacito tayo. Saan kaya? Despacito. Baka may maahas dito, hindi tayo Okay kayo. hindi natin Hala, wow. Wala, parang naririnig na yun namin may ingay ng tubig. I'm so excited to swimming in the ocean. Ocean, river lang. Ikaw, excited ka na bang maligo sa Banwagon Falls? Yes. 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 Yung baon. Baon yun. Nasaan yung baon? Tara, malapit na kami. Baon. Diba? Hala, nakapakarami namang naliligo, ma'am. Saan ba tayo? Ano yun dyan? May kaligo ba dyan? Walang cottage, ma'am. Okay lang yan, maliligo naman tayo kahit Bakit walang ulan? Walang katig. Hindi pa kasi ito sa mga tao kaya bago pa lang ito Ang dami, ma'am. Napakadaming tao, guys. Dito muna tayo, ma'am. Nahihiya. Hiyo. Pala Huwag ka mahihiya. Taga dito tayo. Taga Bohol kaya tayo. Nabasakan. Nabasakan ba yan? Oo. May malapit pala na Kabasakan. Ano yung palayan dito sa falls na to? Ang ganda naman siguro dito. Wait muna guys, ilalagay muna namin ang aming mga gamit. Wait. Hello guys! Nandito na kami ngayon sa falls. Hindi muna namin ipapakita para surprise naman sa inyo. Wow! Ilalagay muna namin ang aming mga gamit. Ayan po. Naka-rush guard na ako. Tingnan nyo. Oh, ang daming mga bata dito. Guys, itong falls na ito hindi pa na-develop dahil sa COVID lagi, sa COVID nga to. So, ayun. Ayun, magbibihis na kami. Pangigo! Yes! Pangigo na kami. Tapos na ako nakabihis. Nakabihis na ako agad. Rush guard. Maliligo na kami. Etas! Ako muna yung mag-vlog dito kasi wala. Ito nag-diet. Ay, ito nag-aaral.
so excited. Alis ka dyan sa'yo. Bakla talaga. Ano nangyari sa kanya? Maliligo na ako mauna. Excited na po. Na po kami. Yung tubig. Sa ano. Narinig nyo ba yung tubig? Naku, napakalakas naman ng tubig. O, tingnan nyo, narinig nyo. O, di ba? Yan na ba yung susuot mo? Yes, this is ka naman. Oh. Yes. Alam mo, rapid na kaya lang wala. Maliligo. Baba. Wag mo naman. Wala sa falls. I-post mo muna. Tika. May pasabog ako. May ano ako dito. Oh. Pasabog ko. Video. Kapag tumugpon ako dito. Ano? Oh my God, I'm so excited. Sugtog sa water. Tara. Go. Wait, stop ka muna ba? Guys, magliligo na kami. Ito na yung pasabog ko. Wow, ang ganda ng pattern naman. Lukit ko daw. This is so cute. Oh yeah. Para itong Excited na talaga kami. sa ito. Tara. Let's go. Ikaw yung una. Dito. Ito muna guys. Ano ba? Teka muna guys, videohan ko si Mads kapag tatalo na siya sa falls. Guys, ayun si Mads at saka si Mads dyan na napaka-excited. Ayun, nauna nang naligo. Gusto nyo bang makita sila? Anong mga hitsura nilang naliligo? Talaga ako. Nandito na si Mads! It's a Mga kasama niyang kalaba. Walang waterfalls kasi nasa bahay lang namin nila. It's a prank! It's a prank! Nagatar ka ba? SPG yan, ma'am. So, yan lang guys ang aming video ngayon. It's a prank! It's a prank! Ito ma'am. Nasaan yung ano naman yan? Yung bag namin. Bag grade. It's a Ayun. Hindi kayo masabi. Yan lamang guys. Thank you sa mga on. Thank you. Bye-bye. Thank you.